Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasarita ni Santi nga Napoluan Sulisog. Dear Manong Nemi, nung kasta nga malpas ti trabaho mi Manong Nemi dito'y pabrika nga pagtrabahoak. Da kami matanang kakatsukaran kat tahilig mi mat iti mapan na sumuknal iti pag-iinuman Manong Nemi. Adamatan arak, adamatan pulutan. Gin Manong Nemi iti brand mi nga inuman. Sa pulutan mi Manong Nemi kita medyo exotic food. Tada ngamin na karinderya sa dagti pabrika nga pag-ubrami dito Manila. Ngayon kita ti hilig na. Kada tumat iti kada kami nga hilig iti mainom ken pulutan. Dito Manila ti pagtrabahoak Manong Nemi ket pinanawak dagiti aginak iti probinsya. Nagtrabaho mo ita probinsya mi idi Manong Nemi nakusot nababati sweldo. So nga nangayab kanyak dito Manila ket inserrek nak Manong Nemi iti pagtrabahoak. Kadeta medyo pa nagkalenti sweldo sa ado pedagiti benefits mi. Dekat mayat kunak. Uwan Manong ni Efren iti panaka best friend ko ditoy. Katrabahoak kanisot ng recruit kanyak. Hanggang lagpat pada iti probinsya. Init na igaman Manong Nemi ni Efren ti botelya ti gin ti bilog. Di namat itaog. Kit-kitan na rin di Marcana. Abigit kita na ito Marcana. Dito panangilayat ni dito espada na kini Lucifer. Abigit kasto nga ito Marcana. Kunana. Demonyo harod. Yung pandasin na pagbaliktadan. Dadya matan demonyo aking ngato. Mapanamatan na apawan di ay anghel. Kahit nangasawan, kunan ni Efren, nung masobra am ti uminom, sigurado ag sa iro ka. So, ang namabalin ko saan tayo lang arugrugyan ng ti uminom? Tama nga no, handa mapupuutan ka nagbalin tayo nga Satanas. Satanas? Ano nga lang ti Satanas? Kasi makikita mo, nagsara. Data espadaan ti anghel. Nagsara. Ngayon no baliktadam, dadya nagsaran iti akin ngato na akin baban ni anghel. Kahit nga sawen, no labsamon ti uminom, si kanti ari. Diba? Isod ka po na nga kita mabarbartek kat sanda mapupuutan ti aramidan da. Mabartek da, makapatay da, makarape da. Nagbalinda ng Satanas at criminal da, kada rapist da. Kaya, Santi,
Samo subsobrahan ti minom. Drink moderately. Government warning, drink moderately. Basta mo ta sigarilyo. Government warning, smoking is dangerous to your health. Ngayon maping sigarilyo tayo. Maping uminom tayo. Kabuta, mademdemonyo tayo. Ano nga demonyo? Kabuta, masulisulisog tayo. Siga nga ron ti demonyo, parang friend natin sigat nag-awis. Sabi nga mayat kayo. Kas magaling ka ngayon, sakti nag-awis. Nag-ginom tayo. Tsak matiba nga palaluan nyo tuminom. So nga, umanayin na ito eh. May sabilog. Hantay na inayunan. Nag-awid tayo yung taon. Napintas ti topic mi manong name iti may panggap iti kinayambag kan kinadakis. No uminom ka, kalkalingan na, tapno saan ka ngagbaling nga masairo. No amom nga madi, saan mo nararamidan? Saan ka pasulisog? Nga duwan kan babalin, idyam ti uminom, idyam ti madi nga bisyo. Sa bagay, gusto mo't yung mapi ngamin nga agaramid ti arak. Abi ngamin nga mapalubusan da ngaglako ti arak. Abi ngamin mapalubusan da ngaglako iti sigarilyo. Ada lang rin arak, ada palang sigarilyo, ada pa siyabo, kada dumapay. Na marijuana, di kita illegal drugs. Nga di kita aramat iti illegal drugs, kat di kita talagang super nga demonyo. Ada dadang nga masulisog nga garamid saan nga rumbeng, takaw, patay, rape. Ni Efren manung nemi ko na no iladawan mo ti sa iro, devil, satanas, anati pagidrawing mo. Siyempre, during mo dyan naalas nga rupa na, sa diadasara na. Apay, di kitika dilayang naalas, ti rupa na, kadadasara na. Iti manukura makuna nga satanas, devil, wano sulisog. Partner, sulisog pa'y, devil, satanas pa'y, di kiti napipintas. Napipintas, good. Kaskin ni Jun, ni Mayo, ni May. Dati isa-serve ka na tayo. Nagpintas, di ba? Huwag nga ron, pare. Itay pa ilang nga sila masulisulisugak. No, nagpintas nila nga na, pare. Yan. Kaya, saan laeng nga naalas ka na dasara ng tisulisog, buno, satanas, at dapat di ka pintas. No itulok mo nga masulisog ka, adipan na ka ni satanas. Huwag pare, naglagipem, adda asawam, adda pamilyam. Adamat ka di puntos manunay mi ne friend. Gusto ti kunana. No iladawam ni satanas, uno devil, diablo, demonyo, sa alang nga nagiti nalaad, kandakis ti langana. Yung dikit pa, dikit na pipintas. Nangaroon na sumulusulisog na. Manong na may adayuak, iti pamilyak, nag-asatan nagbakasyonak maminsan, ti makabulan. Papoit ko lang takadakwada, manong na may dikiti aginak, ti sweldo. Siyempre, tapno da urnungen ni bakag ko, kana ada gastusan da nga gina, nangaroon na kat ada ni elementarya, ti anak mi nga niya, Lalaine. Siyempre, no adayo kay ti asawam, mailiw ka. Friend, Abay, nayunak petinom ko. Mangalit na pati ba isa? Saanin, kay bagbagag natin huwag na. Masulsulisog ka na lang. So, hindi ba nagkita kinimayo eh. Huwag friend, huwag kayem. Huwag naglagay pa madasawam. Partner, kasapulak eh. Dinamat kahit asawin. No, ang relasyon kam kinimayo, kat dinamat kahit asawin nga, bye-bye akti pamilya. Bahala ka. Binalagan ka na. Kayem ka. Siya nang recruit kang ka, ngayon madayo ti pamilyam. Gusto nga balagan ka. Partner, mawatan na ko mga.
Hanga siya ti magpagadaam. Laglagi pa yun. Makikita na tayo na Apo Diyos. Amuna no adnya at adda ti panunod tayo. Kahit no adda nga, paadipan ka ti demonyo, bahala ka. Apagbait lang dito eh. Apagbait lang nga. Apagbait lang nga malipatak ni Apo Diyos. Kamot. Pinilit ko manong name iti nag-order pa iti may isa. Koreta upat kami mo kalkalingan na doa. Sa gugudwa ka lang. Ng madudumot tinainom ko. Hello, may? Yes. May samampay. Nabilog kan doa order nga pulutan. Nalingag pulutan, di kakadua kami eh. Adadot pa nagpulutan dangan ti inom da. Hanggang unang-unang mabartek. No, yad ado yun di pulutan ka dyan inom. Gusto ni may isang bilog. May sapay. O, sige. Di maya, tapno makaadumi ti gumaagla ko. Manong nemi. Agparparang ti at puon di nagbaitan digiti duwang mansanas iti barokong. Makasuliso nga talaga. Sa bali di marikriknak eh. Yang runa iti nanayunan pa manong nemi ti inom ko. Napangkundinanon ni Mayo iti ayan na. Mayo? Ay. Santi. Ito boyfriend man? Awan pa eh. Imposible na ito nga pintas mo. Nabayag ka dito Manila? Nagapuak sa Jaya. Nervous siya. Di Ilocana ka. Ilocana ka. Ba't Tagalog sa Jaya? Ang Jaya may puro Ilocano. Sika, taga anong probinsya? Ilocosur. Kanot naloko ti Ilocosur ha. Naloko lang din naloko ha. Orisa din no. Yan mo, dalata naloko. Dalata na singpet met. Kaya sika, nasingpet ka? Nusiyak tagayat na pudnoonay. Ayatan kamayo. Napalaluwa mong timinom. Iso amo mong ibagat-gasta. Hampay, kalkalingan na. Amok pa balita rarabidik. Pag-awawid Agas kaserak. Umayag na kaseram. Ito na no. Ito nagsara kayo. Urayan ka. Sigurado ka. Sige. Gusto ko na. Makasulisok kami eh. Nabintas ka. Guwapo kami at Santi. Ini ang subliak manong nemi iti yan the friend kan di kakadua. Wana pare. Talagang asang ka pananawa? Pare. Lalaki tayo. Mailiwak eh. Ket mayat sana. Champak pare. Mapaunay kan pareng Santi. Sakit na Santiago tinagan mo kuma. Santi, Satanas. Loko kami, pare. Pagbalinak mo Satanas, adadi pa na ni Satan. Satan. Kung nakingkita yung samo palaluan, timinom, stunan. Tawag ka lang nga tawag. Sikanti ka doon tiniinom eh. Alas pinakudam ti Maysa. Partner, nalimpyo pa lang ti panunot ko. Saan nga nalimpyo ti panunot mo? Adadi pa na ka ng Satanas. Gabot na masulsulisog ka. Gabot adamot namin sulisog. Pasulisog ka. Paadipan ka kin Satanas. Aramin ti dagsen, demonyo ti kayat mo aramidin, partner. Laglag pa yung mga pamilyam. Anya tinamnamayam nga marikna ti pamilyam, ti asawam no mamon na. Naliplipo tamisuna. Asawak tulad ta. Diyak man baybayan nida. Bahala ka. Gayim ka. Kahit ka nga iliklik, ngam talaga nga kayat mo ti mademonyo. Pahala ka. Imunan di kiti kakaduwak manong nemi nagururayak pailaan. Pag-usawak ko na. Nagkapeak. Naging ka nga nag-ring ti cellphone ko manong. Ti asawak. Ni Nelly.
Hello? Nelly? Hello? Puro right na tawag mo. Pasensyahan. Awanak pa siya dyan. Pagkasara. Ayaw mo nga nun. Ito sa dagdi pabrika. Medyo pinagustong mi digiti. Hilig mi ka digiti katrabaho. Minom kayo? Kadamtaman lang. Pagpay mo si turog. May liwakan ka. Dadawat ka niya ka, ha? Nelly? Yung sampai nga dimtim di bakasyon ko. Dua lawas pa. Gananad ka kang kanayo na. Kastamat ka na kayo ti anak ta. Kumusta ni Lalaine? Okay. Lipas nga. Nag-review. Nakaturo kayo. Kaligdigos kumet. So nga tinawagan ka. Dadyak ba't maorit tawag mo? Pasensya kan. Sige nga ro din. Gananad ka. Gawit kan. Ha? Kaya masapa kang tumanabigatan nga. Agreeing para ti paragsarak mo ti pabrika. Di nagpaspasukotan ho. Ikaw pa. Wala agaramat ka karig di Jero. Huwag ka lang magseryoso ka rin ibabayad ta. Naugwapo ka, Santi. Ado na kita agkursunada ang babae ka. Yung laklagi pem, adak dito yung asawam. Nga once nga saktan na, mapukawang ka ti asawa ka na put, no? Sige, naglagi magdada. I love you. I love you too. Sige, bye. Anong nimi, dahit ako mantigon daway na tapno saan ko patuluyan ti agur-uray kinimayo. Nalailo ti asawak na bintas, manong nimi virgin nga tinagikuwak idagasawa kami. When? Kaya lang, awan ti trabaho na, nagsipod ta. Kahit na ako mamatig trabaho, ang ko nakangwa na, dakil mo ti sweldo, asik asumlatan ti anak ta. Pagliwliwan na anong nemi kita napintas, ti harding na iti sango ti balay mi. Adabukod mi nga balay. Kagangay lang ang bungkalo. Kaya na pagpalpalabasan na ti oras manong nemi, agmula ti natin iti likod at garden na. Sagtara kayang tinetib nga manong. Noong bakasyon na kidinay, permi, pagkaldun na kritikuti at tinula nga manong. Kaya na adapay tarakidan sa pekalding way na. Nagagat ti asawa. Way manong. Again, siyak lang ti lalaki di biyag na. Himapay nga ita. Ratan ni Mayo. Let's go. Di ka ba'y nagsara? Nagpakadakon ka ni bukas. Dabay may 30 minutes. Sakbay nagsara kayo. Dupay ngamin ti customer. Papandan. Agsada ka ng taxi. Tagtaksitan. Iti unag ti taxi manong name siyempre itilikod kami ngagpadpada. Inarakop ko ni Su naman. Mayo, Santi. Amo may didamo ka makita. Nagkrasa kong ka. Madlaw ko nga ron. Iso nga sulsulisugan na, di ba? Numanin kay Dayan na. Sa mo apnutan. Dakulap mo. Ay, apnutan ti may saramay mo. Sa mo dilpatan ti bibig mo. Sa may magpakita ti puon ti barokong mo. Kaya po talagang iparpatek ka, Santi. Kaya nagsakana ka mga ipaay ti amin ko ken ka. Sumirisirip mo't manong nemi ti driver ti taxi. Umapal siguro. Boss, saan tayo? Sa hotel? Umutel? Imbaga manon nemi ni Mayo. Dapat sa hotel na lang. Parang kung kunan naman ta. Umapal siguro at kastuwa na yun manong nemi ti panaglanang ni bibig mi. Kasla kam lang numabalin na kumakit ditan nga ramidan. Ngayon nakadanon kami mitlayang manong nemi ti pagkasiraan na salang isiso na tagkasera. Yung dinamag-ama nung name ni Jalen Lady. Sino siya? Boyfriend ko po. Sige. At ay palubos na kanumat nga gayad that boyfriend. Nagitag kasera.
Irireda nga nagpatnag manong nemi naglangoy kami. Nga nagpapas no pay asyak ti makaamo nga baso lagsibod ta siya asawa. Saan nga virgin manong nemi ni Mayo. Saan nga nasken pa no apay nga saan nga virgin tinasken kat kuko ako ni Suna. Kuko ako ni Suna. Anytime no anong nemi nga mailiwa aday Suna. Manong nemi nagkarelasyon kam nga rod ken ni Mayo. Kadamat agsardeng manong nemi ni Efren nga mangbagbaga kanyak. Ana, nagdemonyo kan, adda ka ni ti impyerno. Nang impyerno ti bagbagang pare. Heaven. Ano nga heaven? Hanggang nayon kami nga tumukno ken ni Mayo ti heaven. Palaban isuna partner. Naglaing. Nung kasanot laing ko, nalalaing maninisod. Nung kasanot laing ko nga rumawansa. Opo. Ado pwede kiti insuro na kanya. Saan nga makadaw? Nga saan laing nga siksika? No, ba mo din naglabas? No, ang sinuman ti kiti imununa nga nagpapas keng kuana. Tinasken kat siyak taking kuko ita. Numaamon ti asamam ngay. Ana, mamon dita. Malaksid ni bagang partner. Amom ti cellphone number ti asawa. Numamon na. Awan sa bali nga makamok ang kuano sang nga sika. Masasya na kang kuana. Abay masya ka kumaking kuana kat sa mumat nga kapkapin ano ti asawa ka. Masya na kang nituloy mo ti kasto yung mapasamak. Anyat amom nga resulta na. Tiyak panunutin ti resulta na. Ti panunutek kitiyak dama. Manong nemi nangalakampayan ti bukod mi nga kasera. Uwan manong. Kat siyempre, pinagikat ko pa yan di trabaho na. Apay met. Katuan tap na di kas nakatsisyak lang ti makakita kang ka. Wag. Tulungan kamit lang. Tulungan kamit lang. Dakil ti sweldo. So sayang magikatak. Awan ti magdanagam santi. Tas si kamit laing ti kadendenag. Wari agduman di kita kras kanyak na lalaki di ta customer. Siksika lang ti kahit ko. Okay? Mamati ako. Bakasyon ko manong namingin sa anak na nagbakasyon. Tinawagan na kamismo ti anak ko. Daddy, anak man lano, adda ka kuman dito balay. I miss you. Kahit ko nga, ipakita kang kanigitik ko ha. Result ko. Resulta ti test ko. Kahit ko nga ipakita ko making card ko, ang kaman ka nagbakasyon. Sumarunong nga bulan na. Tapos sumarunong nga bulan. Sumarunong bakasyon ko. Okay, mate. May ilaw kami kani mami kang ka. Wamin. Ado na kita overtime mi. Hangabali no. Ado overtime. Ado dumalat kwarta. May pauit ko. Kung na ni mami nga. Bimasit ka no ti pauit mo. Ado kami na kita nagkastusak eh. Sige na nak kinadobra. Sarita kay kano kani mami. Tawagan na tulangin. Di cellphone at oramatan na. Sige nga dad. Timawag kami mismo manunemi ti asawa. Ani Nelly. Hello. Santi. Italang nga sa mo na tong palti karim. Yung karim nga bakasyon ka. Schedule ti bakasyon mo. Yung mapahingawag ka. Ada rason. Yan tanging makapag sasalita tayo, cellphone. Yan, nadya messenger, pagtawagan ta, video call ta. Kahit nakamakita, mailiw ka. Ano sige, baliwan na, kinontak, tag-video call ta. Nag-video call kami manong nemi, kadigdigos ti asawa. Kadigdigos ko. I miss you. I miss you too.
Next month langin nga bakasyon ako eh. Abay, sama ta na kompleto ti isa-isan mo sweldo. Dito kinsenas king katapusan. Abay, da jilat insarek mo iti account ta. Kung adun kami nagiti naggastusak. Ano ka ba naggastusan? Si Mina akong di kasera. Magulo kami na jay pagkasera amin nga agkakatrabahuan. Sininamon ni Efren. Ewan gayam, noan niya man tibagbagakin ka ni Efren, hamo tungtung palen, hangka mawat pati. Hapay met. Ada kami nagkontraan mi, kan baka kinno ko, padpadaksan na kin ka. Anong nagkontraan nyo nga gayam? Ada kami nati kayat ng aramida, kamtsak mat aramida, kayat ka ron. Alakan nagtungpala ka mga ngaramid di hanga na siyat nga bagana. Ano ti hanga na siyat nga bagana? Ada kami ko, babae iti papapanami nga pag-iinuman. Kita, iturong nakidin nga tutupak da nga babae. Kita, hanga na po nung agayam. Iso nga kinagurak. Kung nakinggawa na, handa nga agayam. Gapot, iturong nakidin di pagkabasulak. Pagbasulak, pagkataksak ko na. Ako mabaling nga liputan ti asawa ko na. Iso lang nilang nene ti pagpatig ko. Diyak to pulusaktan ng suna ko na. Ano yan? Kasi tinaramid na. Uwan. Isang noan niya, banti magbagana kang ka. Saan ka mo at pati? Kasi kami tuwali na. Kung naman na singpet na friend. Agin si singpet lang. So nga nga si Mina akon. Nagkasara akong ti sa bali. Tadyak kahit ugali na. Una nga kita kayo madlata. Kita ka madlata. Iti trabaho ang jak pagpagod niya. Manong nemi kasla sa anak nga mamati kada dyan na partuat ko nga sao. Wano istorya. Ngayon bumis isa makmit lang. Oray niya't araramidam ita a friend. Inunaan kan. No agipulong ka kinibakit ko. Saan nga sikat pat yan na? No di ka tiyak. Ni, nagkatawak mo tan nga sila demonyo ano. Ay, Diyos ko. Pakayang ay pakawanim. Kinon ko nakmanong name siya ka man kat malagip ko manin siyempre ni Mayo. Dandani manin ti oras ng panagawid. Sapsapahin na matin ti agawid hanang orayan pa nga agsara manong name iti karinderya. Taray tati tulag dati amo na. Kapos lang po takas lang amlay nag-asawa manong. Basta nga daisunan kat siyempre makapangrabi kami. O mati makakita sa bali kada kami di pagkasarami danak na kami ora iti banyo iti kama ora sa dinot ayan mi awan ti mangin parit iti ramidan mi mano hanggang nadawon manin ti panagbakasyon ko kuma. Pare, agbakasyon ka manin. Ano nga manin? Bakasyon mo manin. Di ka gawid? Siya kagawid ak. Di ka gawid ka. Dito na pa lang. Hang agree ni misis mo? Mawatan na. Nag-live-in kayon? Kinimayo? So nga si Mina kan pagyanan. Tadabukod yo kasera? Baka ano na kompleto ti apontem kini misis mo. Kapilitan na. Damatin sa bali pamilyak. Ang agree ni misis. Manakaawat na dyan. Sa mo lang nga dadadailan ti panunot na. Ano kahit mo sawin? Inyadaan mo. Baka i-text mo. Ag-text ham. Kada tawagan. Puno tawagan na ka. Kahit pagsalutsudan na ka. Agit natasot magtawag kanya kit agsalud-sud agit sung bata. Ano di bagam? Di bagag tipod no? Partner, balbalagan ka. Nayaw-awan kan, Santi. Amom, siyak tinang recruit kang ka dito Manila.
para tinapintas nga panagurnong yung asawa. Umay kasadyang hunak, tatakal na pintas trabaho, kalsweldo hunak. Di ba? Ngayon pa ipapanam ti kawartam. Ipapamot sa bali. Adan sa bali ng pamilya. Pinagkadwa mo ti puso. Baka sa mo pa yung ipatpatig dagiti aginam. Partner, kanya-kanya aramid. Biyag ko na ito. Isang ako bibiyang ko. Nasa umon. Sa bagay, adanakan mo. Awanan ti basol ko. Inaramid ko ti pagrebag nga agayem mo. Ngayon saan ka dumngig kanyak, makamukan. Gabuta sa anak man nga nagbakasyon, manunimi, siyempre, tawagan nak man ti asawa. Hello, apay met, pasensya kan. Ano yung rason no apay nga di kaagawin, nagbakasyon? Kan may kang kamit ti makalawas nga bakasyon ko ma. Di iso pa di makalawas. Ta without payment, nagbakasyon na. Ano nga without pay? Si kaman lang nagkunay din with pay. Iso nagbindas ti trabaho ko no kanya kidi. Apay meten. Agawin tulad ha. Basta surpresahan ka tulad ha. Sabi kasi hilayang yung tipawpawit mo. Halos kaguduhan na. At ka din sa baling nga pamilyam, Santi. Awan! Sige, sino ko ma? Sige lang ti asawa. Siya lang ti asawam. Nga madakabit mo. No, sino man tinagabagbagaking ka na ita? Sa mo nga pagpatyan. Imbaga kung ken ka. Nga tawagan na kakaspagarikan niya. Friend, kitila na ibagbagana. Ibagang matangkin ka. Nga nagkontra kami. Nga buta, sulisugan na. Idurunak nga ako, gamit isang na siya at ko nakmat. Saan pa yung tinawagan? Ken saan pa at timawag kang kuhan. Si kamit lang. Kadagitimit lang bibig mo. Di pakatiliwak kang katikinapod no, Santi. Saan nakalaglag ang mga miris ti amin? Saan ka dati akastoy? Ita, pagpilpilyan ka. Tikabit mo nun siya. Da kami tinakta. Awan sa balik nga. Babae di biyag ko, siksi ka lang. Ipaniknik mo. Nasisyak lang. Agikat kayo di trabaho. Kaya nag-awid ka. Dito kang sumapol di trabaho. Tapos saan tayo nagiin na dayo. Ay, nagloko ka. Nagsayang. Ano ti sayang? Nagdakal soldo. Mapay manumot itid mo. Tungbalan na. Unusan. Agikat ka ni trabaho mo kaya nag-awid ka. Dito ikan nga trabaho. Minalim ka nga gawid itidan namin nga gina. Urayak na desisyon mo. Aging kain dumigat. Bye. Manong Nemi, pinagpampanutot nak ti asawa. Nadlaw manong Nemi ni Mayong nga da pa karirbukan. Kaslasang kain damon. Madlaw. Ano ka di problema ang sinard? At ako mapay sorpresa kang ibagakit. Sorpresa ni maga? Good news. Ano di good news? Agad ka ni trabaho? Diyo ko magigkatak. Yung pinas trabaho o reservidura lang. Ganda problema? Pinagpili-pili na di asawa. Di asawam ti mang riribok ta panunot mo.
kunak man nun dapat patay ako ng ti asawam. Nakaroon no ibagak nga ako. Masikogak. Ha? Oh, Robert ka din maklat ka? Adanton anak ta, sweetheart. Saan talangin nga dududwa? Adanton na yun ta. Adanton pakakitaan, uno bunga tiyan yata. Oh, Santi. Apa yung malubos mo? Takapay, nakatulag tang anak agsikog. Iso nga rin nga din nata. Kang kanayon ta. Di mo ka dinadlaw. Nga saan ko pagpambarin ng madamaak. 3 months itan nga sa anak ang natatngan. Kaya 3 months ang sikog ko. O na, pagpili-pilihan na ka ni misis mo, may masamad lat anak mo kang kuhanan, di ba? May samad kanya, sino na pimpindas, sino na lalaing, sino na dadang ka pakaragsakan. Siya, gawa na ti asawam. Sulisog ka nga talaga, Mayo. Gawa na kahit masulisog. Hindi pala damo nga makita kahit sulisugan na kon. Kaya nagbalagyak. Demonya ka. Demonya? Nagpintasa? Kasano yung bagang nga demonya? Samad lang ito nga nalaad nga dasara na tiba ko na nga satanas. Kasi ko na ni parang apren. Pati siya ka nga napintas. Kada pa yung pinasulisog ka. Gawat na naragsak, di kami. Naragsak. Naragsak. Imasak ng ni baka mo. Dapat pagpinustahan na, di ba? Nalalaingak ng mitisong na. Di kami? Sikat din ang isuro kanyak. Well, ada na nagta. Iso nga pa-check nga nakapag-desisyon kan. Siya tipilian, di ba? Imbes nga ti asawam. Siya, di kami. Sina? Demonya kang talaga. Iri pagtrabahuan manong nemi dinakmatin as isitkan ni friend. Ngam siya akong timasadag kang kuhana. Partner. Friend. Oh. Sige gayam. Hapay. Nagsarita na naman malpas trabaho. Sa dino, tiyan ni Mayo? Saan? Bimidas ng sarita ta nga. Awan inom ta. Sige lang ta. Imbaga kan kuha naman nung name iti problema. Pinagpili-pili na ka ni misis mo. Kaano pa'y? Nadadwala aldaw itan tinapalabas. Imimbaga na, nagdesisyon at tagpat na. Imsang ko man nga tinawagan nga ibaga ti desisyon ko. Kaya ito nasawan, adadan nga pinilim ti kabit mo, ngayon tilagal nga asawam. Partner, masikog ni Mayo. Anak ng demonyo. Anak? Kawan? Anak ng demonyo. Tibutot ko, anak ng demonyo? Bunga, iti kinademonyo yo. Kailang demonyo ti mga ramid. Iti bang salungasing tibilin ti Diyos. May sagarag iti sa nga pulo nga bilin na. Nga di ka makikamalala. Idi pa lang winarni kang ka, Santi. Itatakay lang ti problema. Kat patyam ka tingarod, no isinam kas pagarikan ni Mayo, kumama na. Tad ikapat na kang ka.
Nang aramid ka ti problema, mitangan ti mo ang mga solusyon na. Anong solusyon na? Di mo, gusto ko nagsalsalut-sudakin ka, partner. Ti solusyon na, agpili ka. Ngayon, ti may baga kit pilyam di asawam. Hamo pipilyan niya di demonya. Demonya iso na, ti sinulisog na ka. Pinasulisog ka mat. Inadipan na kamit ni Satanas. Tigar aramid ti dakis ket Satanas. Iso ako nada. Nga ni Satanas ket awan sa di impyerno. Adad tulo, adaga. Kastamat ka na po Diyos. Di ka mawatan. Nakalawlawag, partner. Duwalayang detay. Kinaimbag ken kinadakis. Ti kinadakis, Satanas, demonyo. Kinaimbag ni Apo Diyos. The good and the devil. The good and the bad. God and the devil. Nakasimsimple, partner. Adda ka iti impyerno. Impyerno, nakakangganas. Naganas ang madakis. Anang artipilyak. Imbaga kung ka. Anak kay kayat mo. Kinadakis, suno kinaimbag. Imposible nga ibagam kita kinadakis. Kahit no kayat mo tagtalinaid iti kinadakis. Agtalinaid ka dita. Yung no kayat mo. Tiyagbaling agsubli ti kinaimbag. Isinamon ni Mayo. Kinagsubli ka ni asawam. Agpakawan ka kinihapo Diyos. Asa ka agpakawan ni asawam. Ad-addan manong nemi nga mariribukanak. Diyos ko, madakdakamat konti Diyos. Isuradak no niya trumpeng araminig. Adda kitisidong manong nemi ni Mayo, kat siyempre, sul-sulisugan nakmanen nga rumromansain. Mawana kitimod. Di ko an masuron. Anak ko, ha? Siya ka pa panunutin? Pasensya kan, Mayo. Mawana kitimod. Kapot itulog mo ba't kami nga mariribukan ka? Mampanunutin sa asawam? Kapot asawa kisuna. Ang sino tinapat patag? Suna mo na siya. At damat na nanata. Santi. Awang ganas ko magiromansakin ka sa balim at pampanunutin. Naturog yan, manong. Naturog matin. Tisang ko mo. Nakibiyangan na siguro ti cellphone ko, manong nemi. Kabigatan na. Nagring ti cellphone ko. Ti asawak. Hello? Nelly? Demonyo ka. Nata ko na. Demonyo ka. Insan kanyak ti babayim dagiti ladawan nyo. Ladawan mi nga. Hamo na puputan siguro. Ngayon video na. Tararamidan nyo. Kaya tinawagan na ka mismo. Inaramat na ba ito cellphone mo? Naramid na siguro na ito kabayatan nga imas si turog mo. Saan ka nang makapaglibak pa eh? Santi. Sa bagay, iti saan mo nga tatawag ti kabigatan dedinted ko keng ka nga panagdesisyon mo. Hamukon nga isupilib, imbas nga siya.
Tijak mga awatan kat nung apay nga narabid ng insan kanyak. Insan kanyak, nagiti video yo. Nagsakit. Santi. Nagsakit. Ito yung timanguting panang tawag ko kang ka. Kan saan nakamton nga matawagan nga gina. Nelly, no. Goodbye, demonyo. Nagbabawi ka ng ipatag ka, nagtalagkan ka. Hello? Hello? Sinalangad ko ni Mayo, Manong. Apay naramid mo kanyat kasi, ha? Ano naramid mo? Apay naramid mo kasi, Jay? Apay may video ta, kabayatan ta ang romansa? Nung nagpinda sa buyaan. Animal ka! Oh, sige. Tumpakin na, sige. Demonya! Demonya ka. Sweetheart, demon pamanunutan pa iti asawa. Inaramid ko ti kas jay, tap no matulungan ka nga desisyon. Taorin na pilyam ti asawa mitan. Saan na kan nga kayat? Nung di ka nagtalinaad kan kanya. Oh, sige, tanugan na. Diyos ko, pakawanan dat ko ma. Siyempre kakpelang di trabaho, iti na itangal daw manong. Kat na ibagak ka ni Efren ti amin. Ape nga rin nga kapila dito ita. Agawit kan. Kat no samon nga mandanon ti asawa mi ti balayo, sa pulam. Saan kon nga makontak, isuda nga gina. Iso nga kunak. No talaga nga interesado ka pa ilang iti asawam. No talaga nga kayat mo tagbalbaliw. No kayat mo iti makalibas iti imperno. Aglibas ka. Natorturay ka din ni Mayo? Napanak na kamon, inarabid na. Kitam ti kinademonya na. Ibid-video na kagayam. Naka-video kagayam, kalpasan na. Tapno adan to aromatic nga aromatic nga isan na kini bakit mo? Tapno kasakit para karak kami yung pinsan ti pamilyam. O makitam? Mamati ka itan? Nasaan lang nga nalaad nga dasara na ti demonyo? Pati na pipintas? Pero Diyos buenos, nakapipintas ti Mayo, ng demonya isuna. Ta sinulisog na ka, pinasulisog ka man. Nataramida ka, anyapos. Agawid ka, antayin ka sa pulan ti pamilyam. Nagawid ak manong naimi ti kaserak tap nirubuat ko di kita aruwatek. Ngam ti Jack ammo. Baka damat nakaibaga kini Mayo kat dimteng. Papanam. Nagawid akon. Ada da nga pilyam ti asawam? Gabot isot asawak. Kinisot iti patpatig ko. Daham na ron. Iti anak tetsyang ko. Bahala ka. Kaya talaga masigog ka. Kaya iyak mo to. Mabalik siguro suportarak to. Napatpatag nga amang ti pamilya kimit siya ka. Tapat siyam ka tungar da kahit nakapay? Ha? Saan ko nangintal talat iso na manong nemi? Hindi rumuharak ko man, kamangkon manong nemi tiri daw, hindi pinagonyanak man ni Mayo. Sandy! Tinaliyaw ko. Hadapaltog mo? Hadapaltog ko. Nasagsagana ka nga. Padasam pa'y tumadam. Kalbita kong tigatilyo, tipaltog ko. Mayo, mawatan ako ma. Napatpatag ti asawa, ngunit si ka. Nasakit na din kandeta. Samon mo lulitin.
Ti lamang kalbitan ti katilyo ti paltog. Demonya ka talaga dapay paltog mo? Dasam pa tumadang. Padasam pa'y tumadang. Diyos ko, isalakan dak. Diyos ko, isalakan dak. Agsubli ka. Isublim di kita ruwate mi ti kwarto. Maysa. Dua. Aging ganal 5. 3. 4. Ginulpek manong nimi ti madang ti maray. Diktakan. Hoy! Bang! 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 3 putok manong nimi. Nga magyamyaman na kinihapod Diyos tas hanak na tamaan. Nakasada kadagos manong nimi ti taksi. Nakangagag pa lang ti putok. Kabayatan ngumatadayon ti taksi. Diyos ko, nagkapanak. Tas hanak na tamahan. Boss, ano bang nangyari? Wala. Wala. Saan tayo, boss? Terminal ng bus. Pauwing Ilocos. Hindi makasangpetak dito balahay manon nemi Serrado. Nagsalutsudak manon nemi ti Karuba. Bali makalawas itan, nga awan kita ginam. Sa din mo at yanda. Di mo matawagan ni da? Andiyak man matawagan ni da ni. Kaya ito di anam na maayam nga papananda. Iti balay da. Iti na kay kamangan. Napahanak sadya manong nemi kadagpeso ng dada. Imsimabat manong nemi ti maysa kadagiti kabsat ng lalaki. Na masapol mo. Bayaw. Kahit ko kamat nasarita ta asawa. Kahit ko nagpakawan ngagpakpakasik ang kuwana. Di nakakayat ang makasalita. Pumano kan. Bayaw pangasim. Palubusan ako ba? Nga umasidag kang kuwana. Nuwan niya bilin di kapsat ko. Gusto matungpal. Bayaw. Imadangak manong nemi tap nung sumrekak ng bidinanog pag ano. Bayaw. Loko ka. Sinaktam di kapsat mo eh. Papatayin ka. Sana ka bimalis manong. Intayak lang ti bagay. Ngayon nilalain manong nemi ti may nanganawa iti angkel na. Angkel, no? Angkel, wag! Angkel, wag! Saan nga mo ni Daddy, Angkel? Sinardengan nakmat manong. Ngayon kastawan iti kamuul ko. Nandi. Anak. Nagawin ako tapno mayak agpakawan ka na kayo. Daddy, aming ninaramid mo. Diyak napupuutan. Naalak na cellphone ni Mami. Tag-charge si cellphone ko. Nakita ko yung video. Nagdagas ka, Daddy. Makawanan na anak. Nayawawanak. Nasulisugat. Nakalipat ako. Kahit ko tagparintumit sa nguwanan ni Mami, tap na mapakawan na. Kawanan na kuma. Kuyugan na intahitayan ni Mami. Sige na, Mami, Daddy, umega. Idadako nit sa nguwanan ti asawak manong. Itilikodan nga do dunor ti rupak. Tilong patong panak pailay. Intayak ti rupak manong naimi, intayak ti bagik, iti anyaman nga aramidan, ti asawak. Nga inulit-ulit ko man ti dimawat kang kuhana ti pamakawan. Makawanan na ako ma. Makawanan na ako ma. Saan kong tunol ulitin. Agtong palakon kang ka. Aging katakon sa diyay, kat dito yakon nga trabaho, ag subli kay laing nga gina.
iti balay ta. Pumanaw ka. Santa ka kasapulan. Pumanaw kan. Pumanaw kan! Nung di ka pala pumanaw, ibagag ka na gini kakabsat ko ang lalaki, to ulod-ulodin na kang irwar tinaladan, da inayunan da ti bugbog mo. Ewan tinaramidag manong. Tao may matin da gini duha kakabsat na nga lalaki na buntog, ti bagbagi na kit guyudan na kong irwar. Angel, saan yung irwar ni Daddy? Angel! Mami, hindi mo kaya't nga pakawarin ni Daddy. Mami. Nagiday marong nemi, itimang mangig ko. Kabayatan ngayad adayudak, dagiti duwa nga bayaw ko. Adayo akon, kinibatan ko, saan kang nagsusubli. Manong nemi, imbas nga gawit ak iti balay, napanak ti ospital, in ospital ko di bagik. Tapno maagasan, nagiti sugat ko man. Tanaripato dak. Rimuarak ba't lang ti ospital, manong kapasan nga naagasan, nagiti sugat ko. Nagawit ak ti balay. Na, apikas na tilangam, nga nagsubli, ha, santi. Kung na di karuba. Binugbugdak na. Sino magbugkan ka? Dili ka kabsat ti asawa. Ito nga damad dakkel na basol mo, ah? Sa nga damad nga ramiden, digiti bayaw mo keng katikastan, no ang basol mo? Kaya nga di mo na yaw, digiti agila. Sanda ko na kayat. Ano yung basol mo? Saan ang naskan pa yung mama? Nabagay, orisan mong ibaga. Nasla mo kon. Liniputam ti asawam. Nakasingsingpet, nasaysaya at nakagagagad nga asawa. Ay, kung kunak tinakim ko idi maamuak nga dak sa Manila. Imposible nga sa ngagsapol ni Santi sa bali nga babae diya kunak. Sineryoso mat. O, bibiyang mo. Pinatas ko pa na minsan marong naming anaban iti balay. Ti family house ti asawak. Ngam kas di manong naming nga nakaharang di kiti kakabsat na. Dinaron ko ti anak ko ti eskwela daman. Daddy. Anak tulungan ako ma. Tapno maalukoy mo tirik na ni mami. Kas tamad tararamidak, Daddy. Amom, hindi mbaga ken ni mami nga, opi nga di yung pakawanin ni Daddy ko na. Idin to tapin nakawanak mat idi. Taan niya ti basol mo, ito nagpakawang ka. Inglibas kong inala ng alak kwarta di walit na. Kaya mo na matgahim ti bilang na. Kaya inanugot ko ang siyak tinangala. Nagpakpakawanak mo imbaga keng kuha nga saan konton ngon ulitin. Saan kumatin nga inulit. Isunga ko na keng kuha ni mami. O pwede siyak tinagbasol mami. Inkarek met nga diyakon ulitin. Tinungpal ko met. Kit pinakawandak. Ngim ni mami ay ni Daddy. Ngayon baga namat nga dinanton ulitin tinaramid na. Apiti mo kaya tapakawanan. Panat ko na ni mami ngay. Saan nga si Mangbat? Nagpanunot. Daddy, hanggang mapukawan tinamnama. Basta ipanagnig mo, nagbalbaliw kan. Nagasapol ako ni trabaho ko dito. Sige anak. No mayak mo kami di balay, ngayon nyo ka, nakaharang matigiti uncle mo, nga ron. Ay, huwag gayam. Diya baro nga cellphone number ni mami. Itad mo kanya. Ala, nagkariyak kang ka na nga saan ka, itad kang ka, Daddy. Baka siyak man yung tikagura na, no aramidek. Hangko'y bagbaga, nga sikat na gapuan na. Imposible. Siyak lang ti mabaling makaibagakin ka. No, Mom. Sorry, Daddy. Jack, edad ka.
Sige. Maramit ko. Makabulan manon nemi. Nga gawid ak diti balay nga awan ti masang kata. Yung kalpasan na itang bulan manong. Makabulan kat may sangal daw, idi agawid ak diti balay nga manipudit pagtrabaho. Ito takid sumabat ni Lalaine. Daddy! Lalaine, anta kamin ka ni Mami. Ba't ang arutin tayo ni Mami? Nelly? Ipagpagapo kita anak ta. Ikan kati another and last chance. Yung di na mababalaw no, Jack mapasublitin dati nga panagtalek kan panagahit ko ka. Aramitik ti amin tap na mapasublim. E di panangaramit ko madjakon ulitan tayo. Tinagmasulak. Ulit-ulit tagpakawan kan ka. Agas ti panang ulit-ulit ko tagpakawan iti Diyos. Amukon nadakkel nga basol ti amin. Kadamok met nga amom mamakawan ni Apo Diyos. Akas kumamit ka. Sige. Ikan ka ti last chance. Santi. Sapay kumatasamon tun ulitan. Sangkon tun ulitan kaputamok nga dakas. Nagbaligil lang ni demonyo ng sulisog ganiyak. Ti manong nga bulang nga naadipan na. Babay ni ti sulisog. Sige, kagsukatan. Tamang rabita ito. Kaya na. Mabaling ka din nga rukupan ka. Psst. Siyak tulat umarakop kan ka. Na mapasubli kung ti dati pa nagtalek kan pa nagayat ko kan ka. Manong nemi ka kaiso na nga napakaon na konti asawa nung umpisan na pa'y napasubli tirik na kaniya. E di tumawag-tawag ka din ni demonya. Sineta, e demonya. Abit nga mo sungbatan. Sungbatan. I-speaker mo. Sige. Hello. Hello. Santi. Saan ako nga tawagan ba eh? Kapag napasubli ko di pamilya. Kasano akro din? Kasano ti anak ta? Gabog di doktor ang pa-check up. May bagakang ka idi. Nanukas pagarigan nga talaga nga anak ko keng ka. Pagarigan nga timang suportar. Napasuportaran. Pangasim mayo, sa tingan na kami ti asawa, iti pamilya. Kaorean at araramidem, saan na kung matimunya pa'y. Sige, bye. Umahik dita. Horayan mapaspasamak. Umahik dita. Horayan dak. Umahik dita. Hindi kita hikta asawa. Mabutan ka, nga ditoy. Demonya iso na. Ang tapaltog na. Kinabudno na, iti ipapanong ko sa diya, pinasara nga paltog. Pinaltupaltugan na. Kaya lang, naabot Diyos insalakan na. Tila nasarsarakan. Di ka lang nagpanunot ng tanasyahan. Binagbagaan na pa ni Efren eh. Yung nabilig at talaga ti sulisog. Te paturay mo nga nabilbilig ni Satanas kim ni Apo Diyos. Santon ngumulit. Kad naumay man dito kas pagarikan da diyang mabahay. Oran at aramidan na. Saan na kon nga may pisok itimpian, no? Ngayon saan ngim imay manong naimi. Kinsamatan nga tumutawag.
iti tawagag ti number na tapno mamuwak noon niya di ka sasaad na unattended. Tinawagag ka di manon ni Efren. Oh, partner, kumusta biyag? Napasublik na lang di kita ginak. Good. Kumusta ni Mayo? Apig katawa ka. Apig pa kumusta ni Mayo? Mailiw ka kini demonya? Baka amom no, ano tapasamak na. Apay, hindi mo makikita? Aman, pasarin mapang kami dyan karindari ngayon na. Matisikog na. Inulbod na klaing no kasta. Ngayon mawanan, nabayagan ngawan. Apay, nagikat ka no. At simurutan na nga malalaki. Adamanan na demonya na nakalusuta ka nga doon kasta. Kanagyamang ka kanya po Diyos. Tayo sumit lang tinang silaw ti panunot mo. Hamon doon ulitan partner. Talaga nga sangkot doon ulitan. Ore no at namang itaya kang ka, tibagina? Ore nga tano itaya da partner. Jakun kayat. Iso nga tiagdama manon na imi kahit na ornos manen. Na ornosen, naragsak manen. Iti pamilyak ng runagit adan-adi nila lain. Nimpasublin manon nemi ti asawak ti panagtalek ken panagayat na kanya. Nagrigat gayam tagbasol manon. Nagbayag kang agikaro. So nga da kayo, diyo langin araramiden tagbasol. Nang runa di kakasta nga mortal sin. Agyaman nagdanos mo nang ibasa, manong nemi, kat sabi ko mata nakaitadak mat iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagadipada ka nagdengag ka nagbuya, more power to your program. Toy nga ro agyaman nga pagaya mo, Santi, Uno Santiago. Thank you, Santi. Ti panangiburay mo reta, pakasalita. Simple. Yan, nakapudpud no, di ba? Amo tayo tidakas ken kinembag, apa nga garamit ti tidakas? Kedakes. Garamit tila tat kinembag, at datan lang ta kinapo Diyos. Labanan tayo ti sulisog, labanan tayo ni Satanas. Kaya, maka-Diyos tayo. Saan tayo nga makasang libutan? Antay pagturayan ti mandar ti na ilnasagan, ngarik na tayo, no amo tayo nga saan nga na siya. Di ba? Okay?